Ayan, good evening mga ka-recipe. Nandito tayo ngayon sa Callao. Ayan, Callao. So titingnan natin yung yung lighting hindi ba lightning, pag lightning pala tatama tayo ng ng kidlat. Ayan, lighting ng Christmas tree dito sa pinaka sentro ng Madrid, which is ang Puerta del Sol. At para sa tingin ko napakaraming tao. Ayan, hopefully walang problema. So nandito tayo. Ayan, maraming pulis sa likod ko. Dito mag-umpisa itong kalye rito, kalye Preciado tawag nila rito. So dito nag-umpisa magbukas yung Christmas light, tapos hanggang doon sa Christmas tree. So papakita ko sa inyo kung ano itsura ng lugar. Yan, nabakas na siya. Nakita natin pagbubukas ng Christmas tree. Ang laki, ang ganda. Kung papansinin nyo, walang gaanong dito, walang gaanong sasakyan. May crane pa doon. Nakakalimutan. Ito yung Calle Mayor. Ayan, hanggang doon Calle Mayor yan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Calle Alcalá. Ayan, iba naman ang design niya kung papansin niyo. Iba naman ang design niya. So, pakita natin kung anong design ng Calle Alcalá. Ayan, nandito na tayo sa malaki din, biggest Christmas ball dito sa Madrid. Ayan, makikita nyo. Try nating lumapit pa na mas malapit para makuha natin siya.
yung kalye ng Grand Via. Ayan, Rolex, ang laki. Yan ang Madrid. Ito ang kilalang kalye Grand Via. O ayan, naglalakad lang tayo. Tingnan natin yung decoration niya. Ganyan lang ang decoration nila. Ayan, tapos nyo. Ayan, pauwi na tayo mga ka-recipe, no? Once again, salamat ako sa mga umabot dito sa aking vlog. Tinapos, pauwi na ako.